Ganitong project ng gobyerno ang maganda. Ito po yung magsasalba sa Iloilo City sa baha na darating na ninya. Ayan po, spillway po ito. Ito po ko sa flood control project ng gobyerno Iloilo City para hindi na po bahain ulit yung Iloilo City. Ayan po, dito po ako sa gitna ng flood control. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Sa flood control. Ayun po yung tulay. Much love from little Yas Nice to day, each mga you. lakad. Bye.